na Pinoy ang ano, pero nangapit bahay mo na kami. Nag-ano din kami dyan. Kaya ano, Yung anak ko ang itim talaga, Diyos ko. Kakulay niya yung ano yan. siya, no? Mushinita, no? Mushi? Ay, de. Muunisan kita, yo. Ay, de, ay, de. Atete, sunay, de. Atete, sunay, de. Voilà, oui, là. Oh. Jokay. Oh, Ikaw ka. Ha? Ikaw mo. Nasa 10 lang siya. Ako sa 20. Paano yung binibigay ko siya kanyang monthly na Oo nga. pagka-total ko, June na ng yun din. Doble na, no? June na. Future left and right, Diyos to Lord. Left and right. Ah, talaga? Kinakain to? Oo. Lo? Kain ka dito, sing lang. Mm. Mga lang. Yaba. Ah. Black scorpion. Eh. Di ba? Ganyan. Dito sing. Sing lang, di ba? Try mo kain ito. Try mo daw, te. Crickets, baby. Try daw sa Mahal pa naman. Going inside. Ah? Buka ba yan ng panglas? Boy bawang. May beef pa, oh, lucky me. Pinoy na Pinoy ang ano, pero hindi naman gawa sa Pinas. Saan nakita din ni... Okay lang mag-video ako? Okay lang? Ang cute ng bahay mo. Apartment. Trip ko yan. Dahil kinakabahan ako mag-drive. Mukha kang ano eh. Veterano na kasi ang bilis mo mag-drive eh. Mabilis ba yun? Oo. Kinakabahan. Yung business partner ng asawa ko po. Ah, sila yung nag-ano. Tapos hati sila. Ano, sa bayad. Dito. Wala kang ano sinelas. Kuha lang kita. Okay lang. Hindi okay lang. Okay lang. Oo. Hindi, madumi pa yung ano ko pala po ng asahan. Nagpapaanga kami sa ano eh. Nangapit bahay mo na kami. Ang cute ng bahay niyo, be.
Okay lang. Wala. Baby naman, thank you. Ah, cute. Damit lang malalaman. Ate, upo ka. Nakakadya. Kasi busy. Anong feel at home ka? Oo, ate. Naiyak ko daw. Ira-ira ba yun? Ah. Naiinis siya daw. Ganun. Let's go! Ate, masikip ka dyan? Pasensya na, ate, ha? Sexy naman yun sa atin. Nabongol. Okay lang. Kahit sana yung ganyan, kaya lang ba, mahiya lang. Handshake lang ata yan, eh. Hmm. Like ano din kami dyan. Walang ano. Kasi ka pala dito. Oo. Hindi, ikaw ba? Okay. 次は分かりやすい。まあみんなアメリカにいるからさ、だからこっちに来るタイミング合わせてって感じだからさ、なんかそういう時に。 Nagugulat yung kasama natin まあアsaメリカ。だから僕もアメリカ。 Hi. sa ano, sa Japan. Ah, nakita na tayo. Ah, nakita だ na からここで sila. 長いから。 Tayo pa rin magkikita. そう旦那さん Ano が。 tayo natin? Ito na lang sa akin. Ikaw, ano ba sa'yo? で本人は。 Ano ba yung Milan sa Kasi, Seno? Ano na lang sa 兄弟いないけどお母さん。働いてますか。 thank you. 働いてるからそもそもなんか。まあでも結構健康には気をつけてるし。お酒もしないし。 Ibang vlog mo na yun, eh? Hindi, mahilig din yan mag-ano si ate, mag-video yan. Pero hindi ako marunong. Bus lang, diretso. Yun na yun. So, yun na yun. もう2年ぐらいです。Saan kaya naman ang unang pagkikita natin? Kaya nga eh. Hindi ko na-expect na ganito kaalim. Nung una, nahiyak siya ako. Maliit lang. Ayan, minakita. Video. May picture na ba dito? Ay, ikaw na lang. Wala siya. お預かりします。7468円です。 Pagdadalawa lang pala. お預かりします。 Ano mo lang ka? Gawin mo lang. Patawag mo na ako. Dahil kanina walang tiyan. Ngayon, ang laki. Ayun, laki na. Ikaw pa naman isang antang. Ate, magsusunog ka na naman ng ano mo. Paga mo. Kunin nyo yung ano, di ba? Kinuha na namin. Hindi kaya ano. Yan lang ang problema. Pag
kapag nag-ano na, kapag tawag doon may mic, ganito pa din, ano, inbox pa din. Kasi ano, malaki yung, maluwag yung ano, Yung likod. likod. Pasok tayo. Ang lamig. Pasok kami, te, ah. Wala, umaam. Malayan yung oras na matatapos na. Gusto ko itong mga sa inyo. Hindi, sabihin mo, beginner. DIY, ganyan. Ganun ba? Nakalagay pa yung pandesal. Ay, pandesal ka? Wala na, naubos na. Sige, lagay mo na lahat yan dito. Pag nakapag-favorite ako pandesal. Mahilig siya sa cup din yung asawa mo. Oo. Ganyan yung ano. Tanggalin ko to kasi yung pandesal ko yung ano dati. Ay, lagayan. Nakakahiya. Kunwari lang to, ano? Nakasulat-sulat. Tumaling bake-bake. Si May kakakain nito agad mamaya. Wala ko sana magustuhan niya. Kasi tanong, sana Mahilig sa ano, labi. mahilig sa tinapay. Mag-ano ka na lang ng business din. Uy, pagdaling, dinala mo yung anak mo dito. Pakilala ka sa anak ko. Magkakasando sila, baka Oo. pala sila ng kulay. Oo, pares. Yung anak ko ang itim talaga, Diyos ko. Kakulay niya yung... Mag-ano yan? Siyempre. Anuhan mo na lang ng mga lotion. Sa bagay kasi nabasa din ako, itim naman. Sige, ako din. Laki ng tawag sa akin. Sa Japan pa naman tayo. Japan pa naman mga ano yan. Gusto naman puti. Puti ko sa Amerika, no? Sa Amerika. Oo, Ano, ano, morena, di ba? Morena. Vlogger pa lang. Pero Nakalimutan. Huwag mo nakalimutan. Ate, paalala mo, vlogger si ano. vlogger ka. Kuha na na yan. Vlogger ka, yung video mo. Ay, may ilaw pala, eh. Pasensya na. Ngayon ko lang din, ano, kung nga pa, vlogger ka. Kailangan lang yung Kailangan maliwanan. Halika rito. Vlogger pala ako. Nakalimutan ko mag-video. Maraming mga ano yan. Ganyan, akala ko si yung anak mo ang lagi nag-ano sa iyo. May time na ano, si Mayha yung kumukuha sa akin.